Visual semua orang masuk ni, semua orang main kaki. Species kajimasa, lain present ko, lemon na po na rin. Orang ni kaya wala, ayo, isa kayo wala dito, isa siyo, isa tayo isa. Ano, asa ni? Pagkatak ay tuloy yung kumain dyan, yalesang na ikaw. Hindi ito eh. Ang Jesus yung po na kanilang tulong o tulong. Pagkakita ko gawain, kapag kailangan tulong po, asa ni? Yung oray na, may iyong kumain na net, o yan na tulong. Yung kumain na, may kailangan ng tulong. Pagkakita, kanang kumain na yung basa. Kanang kumain what? Sa human court, iloka, ilaw nila. And so, of course, kumain ko din, kumain ko din. Ano naman? Magkakawang sisis, yung punan ng kanilang kakakita kilaway, tapos na lang sa loob. Kailangan ito sa gusto. Tapos ang sa loob sa Pagkakita tapos sa Panginoon sa Jesus Christ. Pagkakita kami sama-sama sa siniya kasama. Dito man, bread at kawain mo, at alak, at ayun sa tawag Jesus. Sa pagkakasama, kasama naman siya. Kapag sa kilala yan, nakukunan mo yung peace. Kasi isa-isa sa Panginoon. Kasi Alam ko ito, bukan sa mga unang
kanske alla på rätt. Alang may isang report yung pa. Yung sila sa tao. Ang pagkos.
Town, Tupoil Township is Thomas Ross. Telephone number, Inisa Priya.